Pagkati-kati. Pinili ko sa Pero kasi
ako daw.
Basta mo dahil pinapagod. Hilay. Open lang.
Natulak ako ng video. Anong ba? Natulak ako ng pagkakataon. So, yung sa akin, dapat na.
Pati blue and pink. Tapos yellow. Red. And the red. Kaya ito one. So,
Ayaw na magitin siya. Manunuloy ko lipat squirting. Pagod na tabi ni Kulay. Ito ni kayo dapat na Kulay. Naawan na bigitela ng bigyan. Nakaplata. Pinag parami ka? Ito.
Iya. Ito na rin. Ito na.
may isang mapinag. Dito lang sa'yo. Okay. Hindi na rin. Tapos, Pambili mo. Saan? Dito. Tsaka natin. Comment pa nga. Mano idagdag ko no ko ito. Ulayan ka? Mm. Ay, kantulat ko 5. Sige. Ibababa ba? Oh, tissue. Okay lang. Ay, tangay man oh. Tangay gasot. Hmm. Ay, Di ba, tangay. di ba 125 to Friday? Dapat 250 ko na na. Mm. Ay, hindi 125 ata. Kana na 100 tapos. 100 ay ito. Kana. Iparitats ka ka, di ba? Kumpit yan. Nagbasit. Nya. Okay? Agi ko kami sa customer ko. Pagdujay ka ro, ay, ayan, rumit na ito. Agad-agad ang tato ko. Kaya nang mabigat siguro. No? 5,000 kami dyan. Dakto.
Hindi kita pinapagkakit kaya. Kung sige pa. Bumata na jagas. Wala po. Ano nga dyan? Isang po. Natanong testa dito lang. Madali niya, bigat na bigat. Mabasa ko. Hindi kami ilago mo rin. Ang muligdidan. Ilago. Ang nga bipantin ay ito. Galing yung lata ng tabi pantin. Oo, ang dagang bipat. Eh, tagatang may salang gatangan na kada bipantin mo dyan.
Susunod.
Kapit na lang. Magawa. Guno. Dito po.
Saan? Sa inyo. Ang kapatid ko lang. Sige. Ano? 7. 7 lang. 7.
mabigat.